Dito po kami ngayon sa Metrotown Station. Nakapila na po kami this time sa bus. Ready na rin ang compass card. And here we are. Nasa loob na po kami ng bus. So always remember na ang mga seating, ang mga upuan dyan ay may mga notes. Just like for pregnant women or for PWD and for seniors. So, para hindi lang kayo masita, just be sure na nakaupo kayo doon sa hindi nila upuan. Then, there are 10 bus stops din sa pupuntahan namin. So, it will take 27 minutes. Then, the last bus stop will be on the West Broadway, Richmond Road. So, actually, ang pupuntahan namin ngayon ay ang IKEA sa Vancouver, since na-experience naman na namin yung IKEA doon sa Saudi. Next stop. So, may pang daanan, may bigay lang po yung view. Around Burnaby po ito. So, as you can see there, Burnaby. So, habang nasa bus kami, nakikita din kami ng ukay-ukay or garage sale. Dito tawagin sa Canada. So, medyo malapit na kami dun sa IKEA. And here we are. IKEA. Yun. So, yan na po ang aming pinakahihintay. Na-miss na po namin ang steak. Yan ang aking asawa. Siyempre, mandatory picture. Actually, ang pinunta talaga namin dito is yung restaurant nila. Hindi yung furniture. Yan. So, packet na kami. Excited na. Yan, nag-order na kami ng food. Sadly, wala yung hinahanap namin. Pero it's okay. Yan. Then, yan yung resibo namin. So, check na lang yung price. Then, dito sa area na to, meron silang portable charging station. Yan. So, tapos na kami mag-picture. Magkain. So, picture na. Then, para bumaba yung aming kinain, kailangan namin maglakad-lakad. So, as what you can find in IKEA, furniture. Yan. We just took some pictures. Kasi maganda yung mga designs nila, interior designs. And I think there is an IKEA already in Manila. So, parehas lang din naman yan. Kasi setups ng pang-ideas ninyo, different furnitures, yan, refrigerators, chairs, tables. Ang daming options dyan. And doon na kami pumunta sa mga staff toys. Sa Panda, Lion. It's just a gala day today kasi walang pasok ang aking asawa. And that's it for this day. It's time to go home. And of course, picture muna ulit. Yan. So, ngiting busog. Happy na yarn kasi nakabisit na sa IKEA. So, dito na kami. Bus station. 7 minutes walk from IKEA. Then, sa bus station na. Hintay lang kami ng bus. Then, uuwi na kami. That's it. Bye-bye!